So mga pre, a lot of people have been asking me kung unsa daw akong gigamit na sabon, no? Kung unsa ako ang skincare routine, no? As an aspiring vlogger mga pre, I've been stalking a lot of vloggers sa YouTube, sudpod, no? So, when I search their YouTube channels mga pre, mostly mga babae, no? Basta ako makitaan, lagi na sila makeup tutorial, skincare routine, and whenever na ako'y makita na YouTube YouTube channel, no? Sa mga laki, wala dyan ko'y makita na laki na skincare routine. Like, buyer ba din na skincare routine? No? Like, kami pong laki na pong care sa mga skin. No? Okay. Hamis biyata, di ba? So, ako lang yung i-share akong skincare routine ako mga pre, guys. Cause, grabe yung ko kabugason sa una mga pre. Like, literally, bugason yung ko sa una. Like, karon clear skin, like, tada! No? Kamutobi talaga yung mga pre kung saan di ko kabugason sa una. No? Ako ipakita sa yung mga pre. Akong ibutang di akong picture kung saan ko kabugason sa una. No, mauinana ko kabugason mga pre. Like, from this to this. Diba? Dako i-difference. So, I'm gonna be sharing kung unsa akong gigamit na sabon, unsa akong pambuhaton, no? Para mo have clear skin. Press ako, no? Na ako yung mga products ipang palit, sa mga tindahan, of course. Di ko mapalit sa gamit. Tindahan mong yun. Bugong sa kay long hair beta. No? Padili sa gabal ang buhok. Tinig. Kuan. So, okay na. So, first is bason sa nimo imong dagway. Kay, isod pod, no? Hindi na mo bason. Diba? So, balik ako, no? Bason sa lang ko akong dagway. So mga pre, no, makita ninyo basa-basa lang akong pan nagway. Dayon, atong gamiton is kining sabon na palit sa tindahan. So, kini, no? Saan dito mong flower, na? Muna siya ang Palmolive Aloe Vera Extract na sabon, di ba? I recommend this mga pre sa mga laki diya kay para soft inyong skin, para freshing, para na moisturize gid, no? Inanim gid mga vlogger ng mga bahay, di ba? Like, nasli makeup, like, I bought this product from the Sari Sari store in the nearby neighborhood. Like, gago. Butang sa sabon sa itong kamot din. Just rubbing it like no? Rubbing it. Nabitang magmasahe, bitaw kag kuan, kaya bitang oops. No, magkaga. Diba? Mo lagi siya ipilit di mga pre. Na-inspired ko na mag skincare kay bugason jud kay ko sa una. And the funny thing is mga pre, kami gyud mga laki, kani girls sa paminaw ko girls sa. Kami mga laki, palagsar gyud mi maligo. No? That's a fact gyud. Like wala gyud laki ganahan maligo taga-adlaw. Ako'y classmate mga pre, no? Akong classmate na si Edwin Leo de la Peña. Ibutang na ko kung picture dyan yung Facebook kay gwapo gina siya na pagkabata, no? Si Edwin Leo de la Peña mga pre, akong classmate is maligo ra siya 3 times a week, 4 times a week. Inana. Dayon, di ba? Makaduda kayo. Nana in dagway tapos 4 times a week siya ligo, no? So, nganong nainana siya kagwapo is naa siya skincare routine na wala mo siya bula yatay baso. So in order kung di ka ganahan maligo, like para sa mga lalaki pag nagsargid mo maligo, dapat na mo skincare routine kaya para hamis gid mo kaya para parehas magdagway ani sa akong classmate na si Edwin. Buta na ba picture diya, di ba? Gwapo ka. Shout out Edwin, yo. Shout out Edwin kay kabalo ko ganahan di ka magpa shout out mo kay na, no? Kasi siya mabula yatay may sabon na siya, no? Mo siya sana moisturize din siya, hangin mo ka electric fan na So kuwasan ning I'm gonna wash this. Basta ako ning naunawan, no? Balik ako. So after washing my face with tong Palmolive na sabon mga pre, no, I'm gonna be using this product, no? This product which I bought at Mercury Drugstore for about 169 pesos. So, inana mo yun ang mga bahay na vlogger ko. Like, pakitang product. Like, hey guys, I bought this product at Mercury Drugstore for about 179 pesos. I recommend this product because
it is really so good for my skin, in my own opinion, no? Like, fuck that shit, man. So, mga pre, kita mga laki, dapat kita mag-care ba sa skin. At least na may ga-care sa to, ano kay, uban dia, way pakin to, lagot. So, tanto gamay lang, no? Dili daghanon. And you just rub it with your hands, like mura kaga painit. Like, no? So, once you have this gummy texture na imong ma-feel sa imong kamot, na mura siya o kuan. So, tuwan siya ibutang sa itong naong, rub lang yung mula, rub. Once you're done rubbing, sa ilong dapita kay sa ilong daghan maging mga whiteheads niya. Diba? Informative gini na channel na po mga pre. Guys, I'm sharing my skincare routine. Kung unsa mo ka hamis paya sa kuha. No. So dapat sa agtang, of course, dili kalimtan ang agtang mga pre. Nagdagka ng agtang. Ay, butangin yung mata kay bugo, magbuta mo na ang utok kag mata. Tayo po yung ngipon, pamputi po yung ngipon, ginawa mo. Na, lagot na. No, after that mga let it sit, galingkod. Okay. For about 5 minutes lang. Sige na mo grab dia. Pamatangtang na mga dirt, di ba? Dirt mga pre. Like more lang mo pamabay niya kung channel na dugayan. Like for today's video, I'm gonna be showing you my skincare routine, guys. So stay tuned. Like fuck man, like dili mo kumingon tanang bay ingon ana no nga tanang bayang vlogger na na bro. Daghan mo, no? Bato-bato sa langit, tamaaw mo galit. Tagad sa ta. So mga pre. Kung morning bato na routine mga pre, mahamis gid mo. Like daghan di kay mga tanan niya na, uy, musi gamit yung sabon. Hamis ka na, puti ka, cute ka. Daghan yung mga tanan mga pre. And ingon na ninyo, no? Na ingon mo, hamis kigo kay tan-aw mo atong tutorial ato ni Jan Smith yap bro sa YouTube. Maayo guys ay sure yun. Nag-dry na siya mga pre, di ba? Kung ako na siyang up close, masyag tulos. What the fuck? So, na-dry na siya. So, I'm gonna wash this off na, no? Balik ako. Wash this off. So, ako na siyang na-wash off mga pre, and I feel very fresh, you know, like fresh kita ko lang. Tanawon, feel ba na ako fresh po ko? Tatangon to niya itong kuan. Sumubuho ka eh. Kalot lang tayo. So mga pre, no, mas maklaro ninyo no, ako ang kuan. So, effective gid siya na sabon mga pre, like maka-achieve gid mo clear skin like mine. Like tanaw ko. So I recommend this product, yawa mo bayo. No, this product na Master. Anak ginawa, butang slow yun, diba? O diba? Master Oil Control, nakabali siya kay front ka mong gamit, so kamo na adjust. Master Oil Control Facial Scrub, worth it siya kay kung mo gamit mo ani, maingon ani mo. And also, akong moisturizer na sabon, no? This Palmolive Aloe Vera Extract Soap. I bought at sa musilingan, tag 20, ang manikapin, kalimut ko sa presyo. Diba? Basta, no? So, sa mga tao diyang dili maligo, like, panagsar maligo, parehas na ako, at least, mangilamos lang po ka, no? Kaya para mo fresh po tatanawon. So, advice na ako, gamiton nyo to kung tips, mangilamos mo. Maybe next video mga pre, I'll be showing you how to whiten your teeth just like mine. Mag-toothbrush tutorial na punta. Kung gusto mo, comment down below. Okay, I hope you enjoyed this very informative video. Di atay bro. Oh my god man. No, okay, wala pa kayo yung mag-vlog ni bakli-bakli na ko. First tumiyagi, ito nag-road trip ni Papa. Hoping someday maka-vlog na po balik na magawa sa balay. So this is just a quick update for my channel. So don't forget to subscribe mga pre, no? And peace out!